Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pasasalamat, pagdadakila, ay tangi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po yung nagpapabot ng doble paggalang po sa ating pong beloved honorable pastor, Evangelist Will de Almeda, time prophet po of loving God. At sa di malinimutan turo at aral po ng ating pong beloved honorable assistant pastor, Dinesi Almeda. At sa beloved children po, grandchildren, great-grandchildren, at children and lopo ng ating pong beloved parents in the Lord. Isang pinagpalang hapon na po sa inyo, mga minamahal, mga baguhan man po o datihan, at sa ating pong live webcast viewers. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Unang-una po sa dakilang pagkakataon po ito na makatayo muli sa banal na pulpito. Upang dakilain, upang ipahayag ang mga kabutihan, mga kamanghamahang gawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa aming buhay. Just two weeks ago po, mga minamahal ng akin pong beloved baby ay nagkaroon po ng sakit. Uh, nagkaroon po siya ng lagnat, mga minamahal, at kaunting ubon at sipo, sipo? ubo at ubo at sipon. After a few days po, mga minamahal, tinubuan na po siya ng mga rashes, mga minamahal. Based po sa aking research, mga minamahal, parang bulutong po yung dinaranas po ng aking pong beloved baby. So, nagpuri lamang po kami sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Yesus. Maya-maya po, nililehans ko po yung nararamdaman po ng aking pong beloved baby. Uh, sabi po ng aking pong beloved wife, kung pwede po na ipacheck up po namin po ang aking pong beloved baby. Pero sabi ko po, bahala na mahal na Panginoon, ang mahal na Panginoon na magpapagaling sa kanya. Then, um, po na po siyang kumain, mga minamahal. Ayaw niya na pong kumain, ayaw niya na rin pong mag uminom ng tubig at uminom ng gatas. Then, uh, yung kanyang temperature po, halos umabot na po ng 40, 40 degrees, mga minamahal kami lamang po ay nagpuri, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Then come Friday po, mga minamahal, siya po ay lubusan pinagaling na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus without medication, mga minamahal. Isa rin pong pinasasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus just last year, mga minamahal, February po. um Schedule po ng aking pong beloved wife na check-up po sa aming pong obigay ni mga minamahal. Uh, All throughout her pregnancy po, mga minamahal, lagi pong normal ang kanyang blood pressure. Pero bukod tangi po yung araw po na yon mga minamahal, na sobrang taas ng kanyang BP, mga minamahal. nag almost 200 po siya, mga minamahal. Then, um, dumating po sa point na pinag na po kami ng kanyang OB sa, sa clinic. And then, pinapunta na po kami actually sa, sa hospital kung saan po accredited yung kanyang OB na magpaanak. Um, after a few hours, mga minamahal, kung ano-ano po mga tinuro sa kanya, pinanom sa kanya, mga minamahal, pero ganun pa rin po ang kanyang blood pressure. Sobrang taas pa rin po. Sabi po ng nurse sa akin, ihanda ko na daw po mga minamahal yung gamit po na aming pong beloved baby kasi most likely mga e, emergency cesarean section daw po ang aking pong beloved wife. So, biniro ko pa po yung nurse, mga minamahal. Sabi ko, hindi, uwi kami agad kasi check-up lang naman niya ng aking pong beloved wife. Pero hindi po yun ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. After a few hours po, mga minamahal, dinala na po ang aking pong beloved wife sa uh, laboratory room, mga minamahal. Then, dumating na po mga minamahal yung OB. Sabi niya po sa akin, anytime now, maaring mag-emergency CS ako dahil hindi pa rin bumababa yung BP ng, ng misis mo. So, ako po yung nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus nagsumamo um, na maging healthy po ang aking pong beloved wife at bila, ang, ang, ang aking pong beloved baby. After a few minutes mga minamahal, lumabas po yung doktor. Sabi po niya, uh, kailangan na po talagang i-emergency CS dahil po below 100 na daw po yung fetal heart, heart rate ng aking pong beloved baby. So, sabi ko po, okay po, Dok, Uh, ako po yung nalangin ulit sa ating pinakamahal na po yung Isus. Nagpuri ng mga ilang minuto, mga minamahal. Then after a uh, few minutes po, lumabas po yung doktor. At sinabi niya po sa akin, mga minamahal, nakapanganak na po ang aking po, beloved wife. And healthy po ang aking pong, beloved baby, mga minamahal. Lubos ko po yung pinasasalamatan sa ating pinakamahal na po yung Isus. Dahil um, ika-eight month pa lamang po yun ang aking pong, beloved wife. And uh, yung mga... Yung mga katrabaho ko po mga minamahal, yung mga kinukwento po nila sa akin na yung kanila po mga asawa mga minamahal nung ito pa yung anak ng 8 months, 18 and a half months mga minamahal, nagtagal po sa ospital ng 3 weeks to, to a month mga minamahal, yung iba po naniko pa mga minamahal. Pero kami po mga minamahal, 3 days lang kami sa ospital mga minamahal, kami po yung pinauwi na rin ang ating pinakamahal na Panginoon Yesus. Lubos ko po yung pinasasalamatan sa ating mahal na Panginoon. Uh, isa po po mga minamahal, just last year po, uh, kung di po ako nagkakamali, first week of April, ako po'y ako po kinausap ng aking mga boss. Uh, sabi po nila sa akin, um, Jonathan, uh, isinama ko yung pangalan mo sa list ng mga mapopromote sa June. Pero hindi namin kayang i-guarantee o hindi namin masisigurado yung promotion mo. So, nagdaan po ang ilang araw, mga lang linggo. Um, hindi na po nila ako kinikibo kasi isang slot lang po pala mga minamahal yung pwedeng ipromote to associate manager. Then, um, a few weeks after po noon mga minamahal, may lumabas po na finalist and hindi nga po ako kasama. So, hindi po nila ako kinikibo, hindi po nila ako kinakausap. Then, nagtanong po ako sa isa kong boss, sabi ko, Uh, sir, last final na po ba yung, yung list na yun? Sabi niya sa akin, oh, final na yun, magantay na lang tayo ng formal announcement. So, pinaisa po sa akin ng mahal na Panginoon na manampalataya lang po sa kanya, mga minamahal. So, sabi ko po, mga minamahal, every time na nalangin ako, kung di, kung di po kaya ipromote ng aking mga boss, mga minamahal, ikaw, mahal na Panginoon, na magpopromote sa akin. After a few weeks, mga minamahal, at uh, third week or fourth week na po yun ng April, mga minamahal. Wala pa rin po, wala pa rin pong ano, wala pa rin pong pagbabago. Yun pa rin po yung finalist, mga minamahal. So sobrang tagal ko na rin po sa company, uh, never ko po na-encounter or na-experience, mga minamahal, na nagkaroon ng changes dun po sa, sa list ng promotion. Gawa nga po ng multinational yung company, kailangan po nilang i-discuss yung um, ng promotion sa, sa ibang bansa or globally po, mga minamahal. Then, nagulat na lamang po ako, mga minamahal, second week of May po, nag-message po yung isa kong boss, sabi niya, Jonathan, promoted ka. Kasama ka sa, sa ng mga na-promote. Hallelujah, praise the Lord. Maraming po salamat Kaya, sa, go sa promotion po na yan. Kaya tunay po mga minamahal na ang tapat na magbibigay isusi po sa pagpapala. Um, after po noon, mga minamahal, uh, Noong mga panahon po kasi na yun, mga minamahal, dapat kinakausap na yung mga, yung mga na-promote para masabi sa kanila expectation dun sa panibagong uh, position po, mga minamahal. Pero ako po, mga minamahal, almost, almost last week na po ng Mayno, ako po ay kakausapin dahil nga po uh, may lumabas po ulit na, na, na list na kasama na po ako, mga minamahal. Imagine, isa lang... Isa lang po yung slot for associate manager, mga minamahal. Pero ako po rin po ay nakapasok sa promotion na yan. Maraming po salamat, mahal na Panginoon. Isa rin pong pinasasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Ang um, yung kagalingan po na ipinagkalog po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin pong beloved wife. She, uh, she, she, suffered um, uh, a, a, depression po mga minamahal last year. Uh, tumagal po ng ilang buwan niyo po yan mga minamahal. Every madaling, kad, kada madaling araw po mga minamahal, ginigising niya po ako mga minamahal. Umuiyak siya mga minamahal. Sumusuko na po siya mga minamahal. Hindi niya rin po alam kung anong dahilan mga minamahal. Pero yun po yung kanyang nararamdaman. So every time na ganun po mga minamahal, kami po ay nagpupuri. Ilang beses ko po siya nililehan sa mga minamahal. Nakapag-ali din kami ng ayuno para po sa ating pinakamamahal na Panginoon And after a few months, mga minamahal siya rin po ay pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lord, hallelujah! Praise the Lord! Pasalamatan ko rin po mga minamahal, kagalingan po na pinagkalob sa akin. Na ako po ay nagkaroon po ng sebation sis sa baba po ng aking kanang panga. Um, alam ko po na siya mga minamahal dahil nung college student pa po ako, na-operahan na po ako dyan. Pero noong 2016 po, mga minamahal, bumalik po yung sis na yan. And medyo malaki po siya. Sa tansya ko po siguro kasi laki ng 25 cents, mga minamahal. Then, um, nagayuno lamang po ako to fasting ng mga ilang araw. Then, pinalimot po siya ng ating pinakamamahal na po yung sis after a few weeks po, mga minamahal, pinaalala niya siya sa akin. Sabi ko, mahal Panginoon, bakit mo pa ba pinaalala yung sis, eh, pinalimot mo na nga siya sa akin. So, dahan-dahan ko pong kinapayan, mga minamahal, at yan po ituluyan na tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Isa rin po, pasalamatan ko, mga minamahal. Uh, nangyari po ito noong 2011, ako po yung nag-take ng aking pong, um, ECE board examination. Sa aming pong board exam, mga minamahal, kailangan maka-70% po kami per subject and 70% po um, average. So tig-dalawa po yun mga minamahal ng Saturday and Sunday. Yung Saturday medyo okay pa po. Pero yung Sunday sobrang hirap po mga minamahal. Kailangan po namin i ng 7 a.m. to 12 p.m. yung first. And then yung second subject po ng Sunday ng 1 p.m. to 6 p.m. Imagine mga minamahal, 1 p.m. to 6 p.m. 1 p.m. to 6 p.m. po, 100 items mga minamahal. Pero 1.30 pa lang mga minamahal, sinukuha ko na exam. Nung, nung binigay pa lang po sa akin mga minamahal yung test questionnaire, tinansya ko pa lang yung, yung mga tanong mga minamahal. Sabi ko, wala akong mapapala dito sa exam na to, magsasamba na lang ako, dadalo ako sa gawain ng mahal na Panginoon sabi ko, hulaan ko na lang. Kung di ko, kung di ko kayang sagutin, hulaan ko na lang, hindi ko nababalikan. Imagine mga minamahal, 30 minutes ko lang tinake yung exam. Pagkatayong pagkatayo ko mga minamahal, yung mga, yung mga kasama ko nagtitake, mga minamahal nakatingin sa akin. Siguro iniisip nila mga minamahal, may leakage po o or kung ano man. Pero hindi nila alam mga minamahal, halos mga yak ngayak na rin po talaga ako sa sobrang hirap po ng exam. Out of 100, mga minamahal, less than 10 items lang asigurado ko. Ibig sabihin mga minamahal, kung sa tao lang, bagsak na po ako mga minamahal. Pero sabi ng mahal na Panginoon, unain natin ang kanyang kaharian at kanyang katuwiran. Amen. Hallelujah. At ang lahat ng bagay ay daragdag sa atin, mga minamahal. Ako po'y dumalo sa ating badalagawain. Nakaabot pa po ako dito, mga minamahal. Ako po'y uh, nakaabot po sa final squad. Nakapagpa-counsel sa ating po, mga beloved preachers. Nag-alay po ng ayuno, mga minamahal. After a few days, mga minamahal, lumabas yung result. Ako po'y binasa na ating mahal na Panginoon Yesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming po salamat, mahal na Panginoon. Yung pinakamahirap na subject po, mga, mga minamahal, na kailangan 70% ang, ang score na required, mga minamahal. Isa pa po yung sa pinakamataas na binigay na score na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Isa rin po, pinasasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang pagbibigay niya po ng kalakasan sa akin habang ako po yung aking pag-aayuno. hindi uh, mo po karapat dapat patuloy na kinakahabagan. Uh, maging sa magandang kalusugan na pinagkalub sa akin ng ating pinakamamahal na po yung Jesus. Maraming salamat na ako pinagdaos ng aking po kaarawan sa laman noong Friday. Um, sa patuloy na pag-iingat niya po sa amin, sa patuloy na paggabay niya sa amin, every time na kami nagkakaroon ng karamdaman, kami nagpupuri lang sa ating pinakamamahal na po inusus. Kami nagsusumamo. Hallelujah, hallelujah sa tagal ko na nagtatrabaho, mga minamahal, hindi po ako pumunta ng ospital, mga minamahal. Even yung annual physical exam, mga minamahal, hindi ko po yan, hindi ko po yan tinutupad, mga minamahal. Hindi po ako pumunta dyan. Minsan, isang beses lang, mga minamahal, na, na ni nirequire kami, kaya talagang pumunta ako, mga minamahal. Pero yung, yung mga gamot, mga minamahal, hindi ko alam yan, mga minamahal. La, like, every time na magkaroon, magkakaroon kami ng sakit, ma, kung anumang nararamdaman, hindi kaaya-aya, maliit man, or lubha, lagi, lagi po namin iniisip yung tinuturo natin, mahal na pastor, kailangan natin ba ng palataya, mga minamahal. Kaya kami patuloy na pinapagaling, mga na minamahal natin, pinakamamahal na po yung Isus. Nag-aali lang naman kami ng papuri, ng pag-aayuno para sa ating pinakamamahal na po at lagi kaming tinutugon na ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming po salamat, mahal po inoon, sa lahat ng mga pagpapala mo, sa lahat ng mga pag-iingat niyo sa amin, mahal na Panginoon, sa mga pagpapala ng physical, material, higit sa lahat, pagpapala spiritual, hindi ko na pakahabaan pa ang mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pasasalamat, pagdadakila, walang hanggang pagsambay, tangi lamang po sa iyo, mahal na Panginoon. Amen and amen.